Vespa Sprint 150S, isa sa mga sikat na mga classic scooter motorcycle hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo dahil itong motorsiklo nga na to was originally made in Italy. Yes, Vespa is an Italian manufactured motorcycle na nagsimula noong 1946 at ang pinaka-founder nga nito ay ang Piaggio Group of Companies. So etong ang Vespa mga paps is isa sa mga luxury motorcycle na meron sa buong mundo dahil kung mapapansin nyo sobrang classic looking ng bike na to at yung presyo mamaya na natin pag-usapan. Panoorin muna natin tong video na to at alamin natin yung mga specifications na meron sa motorsiklo na to. Siyempre bago natin simulan ng review netong Vespa Sprint 150S, shoutout muna tayo kay Sir Joshua ng Wiltic Dasma dahil kung hindi sa kanya, hindi natin mare-review at magagamit tong motorsiklo na to. At shoutout na rin tayo sa Vespa Calamba dahil sa kanila nanggaling tong Vespa Sprint 150S. At dahil nga modern retro scooter tong Vespa Sprint 150S, asahan natin na maganda na yung headlight neto. Bukod sa classic look, syempre modern specs na rin to dahil naka full LED headlight na to mga paps. Tsak na maganda yung bato ng ilaw neto sa gabi at hindi kayo basta-basta mahihirapan na magmaneho. Mamaya papakita ko sa inyo kung gaano kalakas at gaano kaganda yung bato ng ilaw neto. Pagdating naman dun sa kulay netong Vespa Sprint 150S, ito yung matte black color nila na solid classic design din dahil meron siyang parang chrome dun sa pinakagilid ng kanyang fairings, no? At dito nga mga paps, sa gitnang bahagi ng kanyang harapan na fairings meron din siyang emblem ng Piaggio dahil nga ang Vespa isa sa mga Piaggio Group of Companies. Siyempre mga paps, nandyan din yung pinaka-emblem niya ng Vespa na nakakadagdag sa pagiging classic netong motorsiklo na to. At ito nga Vespa Sprint 150S mga paps ay napakadaming chrome design, harap, likod at pati na rin sa mga gilid na para sa akin bukod sa pagiging additional classic look niya para sa isang motorsiklo nakakatulong din to for added safety ng motor. Dahil syempre pag nasinagan ka ng ilaw ng mga sasakyan sa harapan mo, sa likuran mo o maski sa gilid magre-reflect yung ilaw na yun para additional visibility mo sa kalsada tong pinaka mga chrome design ng motorsiklo. Diba? Hindi lang siya kumbaga aesthetics design, nakakatulong din siya para sa safety nyo lalo na ng mga motorista. At eto nga mga paps, gaya ng sabi ko kanina, ang full LED headlight netong Vespa Sprint 150S napakaganda rin at napakalakas din ng bato. At bukod doon mga paps, meron na ring passing light to at hindi nyo na kailangan pang mag-upgrade or magpalagay mismo ng separate pa na passing light. Ang pinaka-switch lang netong Vespa Sprint 150S mga paps is yung kanyang high beam at yung kanyang passing light. So yan nga yung kanyang passing light, no? At eto naman yung kanyang high beam. Kung mapapansin nyo mga paps, full LED na nga yung pinaka-headlight netong Vespa Sprint 150S kaya talagang maganda rin yung bato ng ilaw pati na rin yung kanyang signal lights. Kung mapapansin nyo, lagi ring nakabukas yung ilaw neto mga paps, wala tong switch pagdating sa ilaw niya na pwede nyo patayin kung umaga, no? Dahil nga naka daytime running light na to. Yung kanyang signal lights naman mga paps, bulb type pa rin po, nakakadagdag sa pagiging classic look netong motorsiklo. Pero para sa akin siguro mas maganda na ginawa na nilang LED na rin maski yung kanyang signal lights, no? Dito sa harapang bahagi ng fairings na itong Vespa Sprint 150S mga paps, meron siyang parang air vent or parang grill design, no? Kaso hindi ko masyadong nagustuhan yung pagkakulay pula nito. Mas maganda siguro kung ginawa na lang nilang chrome design din to. Nakakadagdag din kasi sa pagiging classy, no? Medyo parang high-end tingnan pagka full chrome na lang halos yung mga disenyong inilagay dito. Or kung lalagyan man nila ng konting timpla pa ng pula, sana pati yung ibang parte ng fairings, hindi lang etong grill na to sa harapang bahagi, no? So etong ang Vespa Sprint 150S mga paps is ABS na po. Single channel ABS po siya mga paps dahil yung kanyang likurang bahagi pagdating sa preno is still drum brakes pa rin. Pero napakaganda at napakalakas ng preno neto mga paps. Kakaiba rin yung kanyang front suspension, hindi ito yung typical na telescopic fork. Kung hindi ako nagkakamali mga paps, ito yung tinatawag ng Vespa na single fork suspension, no? Kung mapapansin nyo, sobrang solid ng design nito at napakaganda rin ng performance. So na-test drive nga natin to at mamaya ipapakita ko sa inyo. Nung minamaneho ko tong Vespa Sprint 150S, talagang hindi mo masyado mararamdaman yung tagtag lalo na sa kanyang front suspension. Mamaya i-explain ko sa inyo kung ano yung riding experience naman natin dito sa motorsiklo na to.
Isukat ng gulong netong Vespa Sprint 150S is 110 by 70 by 12. Medyo malapad na rin siya kahit papaano, no? At mas maganda to dahil nga maganda na yung suspension, malapad pa yung gulong. Talagang hindi natin mararamdaman yung maliit na lubak sa kalsada, lalo na yung medyo mga sementadong kalsada lang, no? Doon mas mararamdaman kasi natin yung lubak kumpara sa mga aspalto. Dito, chill na chill ang ride nyo kahit saan man kayo magpunta. At ang kagandahan dito mga paps, ang stock tire na itong Vespa Sprint 150S is Maxxis tires na po. At alam naman nating lahat kung gaano kakapit ang Maxxis tires. Subok na to pagdating sa kotse, motor at maski sa mga bisikleta, no? In fact, gamit ko nga dati sa kotse ko is Maxxis tires. Talagang napakakapit maski na medyo basa or madulas yung kalsada. Yung harapang bahagi nga na itong Vespa Sprint 150S mga paps, kung mapapansin nyo, napaka-simple lang yung tignan, no? Dahil wala siya masyadong decals. Yung pinaka-decals niya nasa ibabang bahagi pa, yung halos hindi na napapansin pagdating sa kalsada. Siguro reflectorized lang to, hindi ko na lang nasubukan. Pero para sa akin, kung may purpose naman yung decals na yun at nakakatulong for your additional safety, hindi na rin masama. Again, ang napakagandang disenyo nga na itong Vespa is talaga yung mga chrome design pagdating dun sa kanyang mga linings o yung mga gilid na parte ng kanyang fairings, no? Nakakadagdag tulong din kasi talaga yung chrome pagdating sa visibility natin sa gabi. Yung front fender nga na itong Vespa Sprint 150S, bukod sa napakalaking tingnan para sa akin mga paps, comment down below kung ganun din ba yung tingin nyo dito. Kasi medyo unusual siya compare sa ibang mga scooters, no? Talagang solid din. Dahil eto mga paps, sure na maganda at quality materials ang ginamit. Hindi basta-basta madaling mabasag kahit na maibangga nyo yung motorsiklo in terms sa mga aksidente pwede mangyari sa atin, lalo na sa kalsada, no? At eto nga pala yung pinaka point of view nyo kapag nakasakay na kayo dito sa Vespa Sprint 150S mga paps. Napakaganda at classic na classic ang dating. Bukod doon, syempre pag titingin na kayo sa kalsada pag Vespa ang dala nyo. Ngayon, nandito na rin naman tayo sa kanyang handlebar. Pag-usapan na rin natin. Syempre, yung hand grip muna mga paps, maganda yung kapit at meron na ring Vespa na brand name dun sa mismong handle grip. Nakakadagdag ng value yon para sa akin. At pag-usapan na nga natin yung kanyang semi-digital panel gauge mga paps. So napakaganda ng ilaw at simple lang yung disenyo ng kanyang panel gauge. Kung napansin nyo rin kanina mga paps is meron pa pong susi ito dahil nga ang Vespa Sprint 150S is hindi pa po naka-keyless entry. Sa semi-digital panel gauge nga na itong Vespa mga paps, syempre meron to yung usual na mga indicator kagaya ng signal lights, yung kanyang fuel indicator kapag konti na lang yung gasolina nyo mag-iilaw yan at iba pang mga indicator, no? At yung kanya namang switch para doon sa kanyang maliit na panel gauge or yung digital panel niya is nandito sa kanang bahagi. Syempre meron siyang trip A at meron din siya ng pinaka-odometer at yung fuel gauge at orasan lang. Yun lang yung bukod tang laman ng kanyang digital panel gauge dahil nga kung mapansin nyo, napakaliit, halos parang 2 inches, 3 inches lang yung laki netong digital panel gauge na to mga paps. So hindi naman masyadong komplikadong tignan yung kanyang panel gauge, no? Medyo may pagkasimple lang yung disenyo neto dahil nga talagang classic look tong motorsiklo na to. At syempre makikita rin natin yung speedometer neto sa kanyang panel gauge at yun naman yung analog type part ng panel netong Vespa Sprint 150S mga paps. At usapang switches naman tayo mga paps. Kanina nga ipinakita ko sa inyo yung passing light at high beam netong Vespa Sprint 150S. Ngayon naman i-demonstrate ko kung paano siya gumagana, no? So mapapansin nyo yun yung kanyang low beam mga paps. So eto naman yung pinaka passing light netong Vespa Sprint 150S. Napakadali lang neto dahil para ka lang nagbubusina. Kailangan mo lang siyang i-push pa kanan, no? Papasok dun sa kanya may bandang panel gauge. So parang ganito lang mga paps, yan. Kung mapansin nyo, yun na yung pinaka-passing light niya, no? Napakadali lang, easy access at may spring na nga rin siya. Syempre, para mas madaling bumalik pagdating dun sa kanyang switch, no? At eto naman yung kanyang high beam. Sa kabilang side naman, pakaliwa nyo naman siya pipitin or ipupush para mag-turn on yung kanyang high beam indicator, no? Syempre, nasa kaliwang bahagi rin yung kanyang busina at pati na rin yung signal lights. At eto naman yung tunog mga paps ng busina netong Vespa Sprint 150S.
Well, okay na rin yung tunog niya dahil nga classic naman talaga itong motorsiklo na to. Hindi naman kailangan ng sobrang lakas na tunog ng busina, no? Kumbaga, nabagayan din naman ng tunog ng busina niya yung pinaka-pagiging classic ng motorsiklo na itong Vespa Sprint 150S mga paps. At yun na nga yung tunog pag ini-start tong Vespa Sprint 150S nung kanyang tambucho pati na rin nung kanyang panggilid. Medyo tahimik na rin kahit papaano mga paps. Yung pinaka-legroom naman nito napakalaki rin. Kung mapapansin nyo 5'5 yung height ko pero ang lawak pa rin nung pinaka-legroom at hindi basta-basta tatama yung tuhod nyo kahit na mga 6-footer pa kayo. At mataas din tong motorsiklo na to. Medyo tiptoed na nga ako dito sa totoo lang mga paps. Kaya pwede rin to sa mga matatangkad. At ang kagandahan dito syempre pag malaki yung legroom o yung pinaka-gulay board, meron din kayong mga gamit na may lalagay. Medyo mahirap lang siya para sa mga may OBRs dyan dahil kung makapansin nyo wala siyang pillion step or yung pinaka-footrest ng OBRs natin. Yung footrest niya ay yung nasa dulong parte ng kanyang pinaka-gulay board. At medyo naaangawit yon, sabi nga ng kapatid ko dahil si AirPods at yung kapatid kong bunso yung kumuha na itong motorsiklo na to sa Wheeltech kila Sir Joshua, medyo naaangawit daw pagdating doon sa riding experience ng mga OBR dahil halos yung pinakaharapang bahagi lang or halos kalahati lang ng paa ng OBR yung may papatong dito. Opinion ko lang naman to mga babs pero para sa akin etong Vespa talagang pang mga solo riders lang dahil kung may mga OBRs kayo naaangalay to lalo kung long ride no at wala tayong matapakan ng maayos. Safety rin talaga yung mga gamit na ilalagay natin sa kanyang pinaka front pocket dahil kung makapansin nyo mga babs wala tong front pocket dahil nakatago to. At kailangan nyo pang pindutin yung pinakasusian neto para lang mabuksan yung kanyang front pocket. Maliit nga lang yung front pocket neto, mga importanteng dokumento o yung mga bagay na madali lang makuha kapag bumabiyahe kayo para syempre easy access na rin para sa inyo. Eto naman, testing natin yung maliit na tumbler na gamit ko sa opisina. Kung mapansin nyo mga paps, halos hindi na magkasya. Siguro kakasya naman dito yung mga bottled water na mabibili natin, no? Dahil syempre, mas nape-press at pwede nyo isiksik yung mga ganong klase, lalo na plastic lang yon. Pagdating naman sa cellphone, kasya rin naman yung cellphone dito mga paps. At meron na rin siyang USB port just in case na kailangan nyo na mag-charge lalo kung bumabiyahe kayo ng malalayo. Ito naman pinakapindutan na itong mga paps is para sa easy access na opener o pambukas ng kanyang under seat storage or U-box. May kalakihan na rin yung U-box nito para sa mga solo riders. Pwede itong motorsiklo na to at malayo-layo na rin at marami na kayong may lalagay sa U-box na itong motor to. Hindi nyo na kailangan basta-basta pang maglagay ng top box, no? Mamaya ipapakita ko sa inyo mga paps yung medyo kakaibang parte na itong U-box ng Vespa Sprint 150S. Testing natin tong half-face helmet ng LS2. AirPods nga pala to. Kung magkakasya dito sa U-box ng Vespa Sprint 150S. Kung first time nyo maglagay ng half-face helmet, parang halos hindi magkasya dahil medyo masikip na siya, no? Pero kung medyo ipipilit nyo isara yung kanyang under seat storage, pasok na pasok yung half-face helmet at malaki rin yung pinaka-shell netong half-face helmet ni AirPods, no? Testing na rin natin tong RYO modular helmet natin. Medyo may kalakihan tong mga paps pagdating sa kanyang shell at kung magkakasya nga rin ba dito sa Vespa Sprint 150S. Siguro nakadepende rin kung anong klaseng helmet yung dadalhin or ilalagay nyo mga paps. Kung medyo maliit lang naman yung shell, sa tingin ko uubra din naman. Saktong-sakto siya kung titignan nyo pero medyo malaki yung pinaka-helmet or medyo mataas siya kaya hindi na talaga maisasara. Nakaumbok na siya kumbaga compared sa mga half-face helmet at again nakadepende yan. Hindi ko sigurado baka may mga ibang helmet na maliliit lang yung shell na magkakasya pa rin naman maski full face dito sa Vespa Sprint 150S. At gaya nga nasabi ko kanina mga paps, medyo kakaiba yung U-box na itong Vespa Sprint 150S. Nagulat nga rin kami ni AirPods dahil detachable siya. Kumbaga natatanggal yung pinaka U-box na ito at makikita nyo na yung makina. Ang kagandahan dito syempre pagdating sa mga mekaniko, mas madali na nilang makikita or mas madali nilang mache-check kung may issue nga ba sa makina or wala.
Ang fuel tank capacity nga na ito mga paps is 7 liters at nag-estimate to ng 49.8 kilometers per liter na fuel consumption. Hindi na masama, imagine niyo mga paps, 150cc motorcycle tapos nag-estimate ng halos 50 kilometers per liter ang takbuhan. Diba? Napakatipid na nun kung ikukumpara natin sa ibang 150cc category. At syempre, yung top speed naman nito, dahil nga classic din siya, may limiter to kung di ako nagkakamali. So base nga rin sa mga naging research ko, ang pinaka-top speed lang netong Vespa Sprint 150S is 95 kilometers per hour. So yun na yung pinakamabilis niya mga paps. Pero ang kagandaan dito, napakalakas naman ng torque. Kaya kung medyo ahunan yung daanan, hindi kayo papahiya ng motorsiklo na to. At syempre, isa sa pinakailangan natin kung maglo-long ride tayo ay yung pinaka-riding comfort ng upuan. Kung mapapansin nyo, bukod sa napakagandang disenyo ng upuan neto, talagang specific or talagang pinaka-customize yung disenyo, malambot din to mga paps, no? Syempre, kung ipapang daily nyo rin tong motorsiklo na to, hindi naman natin kailangan ng napakagandang upuan. Ang kailangan natin ay hindi basta-basta mangawit yung mga puwet natin, lalo kung malayuan yung biyahe. Sobrang lambot ng cushion neto mga paps. Isa na siguro to sa pinaka-komportableng motorsiklong nasakyan ko pagdating sa kanyang upuan, no? At mabalik nga tayo dito sa kanyang gulay board mga paps, hindi ko rin nabanggit kanina. So kung mapapansin nyo, meron siyang pinaka-parang divider. Kung plano nyo lagyan ng mga gamit to, lalo na ng mga karton, medyo uneven yung pinaka-magiging position niya mga paps dahil nga dito sa pinaka-divider na to. At yung divider na yun, meron din brand name ng Vespa na maganda at nakakatulong para sa pagiging additional classic netong motorsiklo na to. At yan, kagaya ng sabi ko kanina, ang lawak nga ng legroom neto. Although dahil doon sa divider, talagang medyo mahihirapan kayong maglagay rin ng gamit. Siguro konting gamit lang at nakadepende rin kung paano nyo ikakamada or paano nyo ipipwesto yung mga gamit na ikakarga nyo sa motorsiklo na to. Kagandaan dito, meron din siyang nakatago na pinaka parang hook, no, dun sa mismong upuan. Just in case na gusto nyong ilagay yung helmet nyo, dahil nga dun sa kanyang harapang bahagi, yung usual na meron tayo sa mga scooter na hook, wala tong Vespa, nandito mismo sa pinakaupuan niya. Kunyari gusto nyo lagyan ng helmet o kung ano pa mang gamit, plastic ganon, kunyari na malengke kayo, pwede yan. Meron din siyang emblem ng S150 dito sa kanyang harapang bahagi at ABS naman dun sa kaliwang bahagi ng kanyang front fairings, no? Or pinaka inner fairing. Syempre, yun yung variant na itong motorsiklo na to mga paps. Pagdating nga sa grab bar na ito mga paps, classic look pa rin dahil nga naka-chrome design pa rin yung grab bar na itong Sprint 150S. At ang kagandahan dito, hindi basta-basta mangangawit yung mga OBRs natin dahil malawak yung space ng grab bar. Kumbaga hindi mahihirapan yung mga daliri ng OBRs natin kung naglo-long ride tayo. Ultimo yung hit guard ng tambucho na ito mga paps. Gaya nga ng sabi ko, halos tadtarin na ng chrome tong Vespa Sprint 150S. Yung design naman ng decals neto sa likurang bahagi or yung kanyang side fairing, simpleng-simple lang. Combination yung decals neto ng gray and red at meron din syempreng emblem ng Sprint dito sa kanang bahagi ng kanyang side fairings, no? So napakaganda ng pagka-combination ng gray and red neto. Pero para sa akin, siguro kung kukuha ako ng motorsiklo na to, tatanggalin ko yung decals at iiwan ko na lang mismo yung Sprint na emblem para mas maging simple yung disenyo ng motorsiklo. Nagustuhan ko nga yung pinaka-brake light neto mga paps. Kung mapansin nyo nga pala, separate yung pinaka-brake lights dun sa kanyang signal lights sa likuran. At syempre kagaya ng kanyang ilaw sa harapan, yung kanyang brake lights lang ang full LED mga paps. Nagustuhan ko talaga yung parang round design ng kanyang brake lights, sobrang solid. Link type monoshock naman pagdating sa suspension sa likuran na maganda yung play pa rin at hindi ka basta-basta mahihirapan lalo na sa mga lubak. Pagdating naman sa kanyang braking system sa likuran, naka-drum brake pa rin mga paps dahil nga yung kanyang front brake lang yung naka-disc brake at single channel ABS nga lang to. Pero kahit na naka-drum brake lang tong motorsiklo na to, hindi ka mahihirapan at hindi ka mangangamba pagdating sa kanyang braking power. Napakalakas ng preno maski sa likurang bahagi ng motorsiklo na to. Sukat naman ng gulong net sa likuran is 120 by 70 by 12. Hindi na masama, maganda at malapad na rin ang gulong neto. At kaya nga nang sabi ko kanina, Maxxis tires na ang stock ng Vespa Sprint 150S. Kaya tsak na hindi ka makangamba pagdating sa madudulas na kalsada. Makapit na makapit ang gulong neto. Doon sa kabila mga paps is Sprint 150 or Sprint ang nakalagay na emblem niya, samantalang dito sa kaliwang bahagi naman is Vespa ang emblem na nakakabit.
Kung napansin nyo kanina mga paps, yung pinaka-handlebar switches neto is wala na dun yung kill switch niya. Dahil kagaya ng ibang modern motorcycles ngayon, yung pinaka-kill switch neto ay nandun na sa kanyang side stand. At additional safety din to ng motorsiklo dahil kadalasang una nating ibinababa naman kapag nasa mga parking area na tayo ay yung side stand ng motorsiklo, at para hindi natin buksan or masilinyador pa yung motor, mas maganda na makamatay na yung makina nga naman. Kaya nasabi ko kanina mga paps, kung mapansin nyo, ang ganda ng balik nung kanyang rear brake, no? At para ka na rin naka-disc brake, yung pinaka-comfort at yung pinaka-braking power na ito mga paps, sobrang nabigla ako dahil kakaiba at sobrang lakas talaga. As in, hindi ka mabibitin sa preno na ito mga paps kahit na combination siya ng disc at drum brake sa harap at likuran. Yung side mirrors nga neto, maganda at talagang classic yung disenyo. Pero syempre yung pinaka-purpose naman ng side mirrors natin para makakita yung mga sasakyan sa likuran. At nabibigay naman neto yung purpose niya, no? Dahil malaki yung side mirrors neto mga paps, malaki at malawak yung view angle nyo at kitang-kita nyo na yung mga sasakyan nyo at hindi kayo makangamba lalo kung mag-overtake kayo. At ngayon naman, i-test ride na natin tong Vespa Sprint 150S at i-discuss ko sa inyo, idadub ko na lang din mga paps kung ano nga ba yung riding experience ko sa motorsiklo na to. At yun na nga mga paps, pagdating sa arangkada na itong Vespa Sprint 150S, napakaganda at napakalakas ng arangkada niya, no? Solid na motorsiklo na to, lalo sa mga ahunan, hindi kayo papaya neto gaya nga ng sabi ko kanina dahil ang lakas din ng torque at power neto motorsiklo na to. Although pagdating sa duluhan at yung pinaka top speed niya 95 km/h nga lang. Gaya nga ng sabi ko, classic motorcycle to, hindi mo naman din nahanapin yung pagiging mabilis niya, no? Mas maganda na chill ride lang. Ito yung tipo ng motorsiklo na dadalin mo lang pag Sunday ride nyo ng mga tropa nyo. Syempre hindi mo naman basta-basta pwedeng ipang daily to pag nalaman nyo kung magkano ang presyo ng motor na to. Ang presyo nga ng Vespa Sprint 150S din mga paps is 215,000 pesos po. Yes, ganun siya kamahal. Mas mahal pa siya sa ibang mga motorsiklo na under 150cc category. Syempre, Vespa yan eh. Kumbaga yun yung pinaka brand name na binabayaran natin sa motorsiklo, at bukod na doon yung mga specifications at yung pagiging classic ng motor na to. Isa nga sa mga napansin ko dito paps is yung kanyang side stand, no? Halos stiff na stiff tignan yung kanyang side stand, no? Parang diretsong diretso siya. Medyo delikado to lalo na sa mga parking area, or alam nyo na yun, kapag ka medyo malakas yung hangin, may tendency na baka matumba yung motorsiklo natin, lalo kapag pinaspas kayo ng hangin sa parking area, no? Kaya much better na lagi nating isi-center stand din yung mga motorsiklo natin kahit na anong klaseng motor man yung dala nyo, hindi lang tong Vespa Sprint 150S. At dito na nga natin tatapusin tong review ng Vespa Sprint 150S mga paps. Syempre, shoutout muna tayo sa Vespa Calamba at sa Wheeltech Dasma, lalong-lalo na kay Sir Joshua na natulungan tayo para mahiram natin tong Vespa Sprint 150S. At kung nagustuhan nyo to, don't forget to like, share, comment at subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko mga paps. Ingat kayo palagi mga paps, ride safe, stay safe always, and of course, peace out mga paps.